Idi kalman laeng. Programang ikapakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dayto nga programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayan nga rin ti surat, idi kalman laeng ni pagayam ting Albert kunanatoy, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tagpupung tutak, nagpupung tutak ti may nga buti ti bingir manong nemi tanggwab ko diretso. Idi maibusen, super lang ti panang babak. Naipigsak pa'y manong naming yung baba, tibute. Itilamisan kit nakigtot. Manong naming ni Carlo nga kumpadrek kan gayam ko. Adda kami manong naming iti may isang video okay bar. No muna takasurong ko diyan kang kanta. Di namat amo kakantain, takang kantain. Partner, ang kure ka. Ano yung problema? Kaya? Pagpupungtutan ti bir nakatalukan dudua pala kanya ken imun unaak nga adda ditoy. Di ba manamdama pa laing nga umay ka kuma. Di amo ket alas 11 ka umay. Ano ni? Abag alas 9. Abay. Di ba nag short time kayo? Kaniya aning girlfriend mo. Partner. Pinain na kay. Anya? Saan ka naka-score? Di ba nag-dinner kayo? Nag-dinner kami. Pinainom ko pa ya. Iminom. Emitay, isa rin kompan, ti hotel. Nakapuot mo din. Dinabatan kaya. So, nagpupungtot kan. Nasakit tapos ungkon eh. Nasakit ti ulok. Awang pagipagsaag eh. Mang nubya nga tumat kami ti saan nga game, partner. Hindi pa lang nga muk mahinhin na di nga babae. Sana kaskrinado nga babae tang nagaraw. May salang sit-sit mo, ko lang kita, sumurutin. Ngayon ni Ani, decente nga babae, sa mga marami ti kayat mo. Iti kas teraramidam ka nila doon nga babae dita. Doon ka ano pa, nasasinod, ipatpatek ko. Isunod ti madi. Kada gina babae nga alistong lang i-hotel, i-check-in, hamumat nga ipatpatek. Hamumat. Ipatpatek ko ni Ani. So kahit kung asawain eh. Di orayam nga dumting to ti panawan nga ikasar mo. Saan ka matpay nakasanga na? Aw matpay urnong mo, partner. Manupay lang nga tawon mo nga mangup obisina tangang padpada. Aw pay nga duwang atawin. Kaya sana ka makaurnong eh. Apay, pagbasbasak pala ni ading ko. Ganda, gururi ka pala nga. Kasanon no, mayat ko man ni Ani. Kat masikogam, kat di pa nag-graduar ni ading mo. Kasanon nga ron. Walang embadi eh. Ilokatan nakmanin. Ay, sige. Minunta. Madi mo, nandiyak may pagsaya. Agpili ka karag ni GR Udtoy. Ada man GR ugat. So na lang taong bakante. Ngayon na bakanten. Di, iruar mo to. Isot pag-ipakpakam. Isot panakpakam. Diyak mga rod hilik karag kita GRO eh. Sino ko mga rod? Basta saan nga GRO? Hindi, mangpili ka to. Hindi, orayam. Wala, minutak, buluton na. Hindi, madanunan manon naming at ilamisa ami, ti sumublat ako manta. Kimanta ko, latalo ko lang. Permi, nagpapapasak, ti nagbiribirit. Agalason siya nga tahan manon naming di marik na akong ti inom ko, kaya atin ni Carlo nga gawid kami. Gawitan. Yeah. Pwede madlaw ko manong name it may nga babae nga da iti may nga lamisaan. Apay partner. Asin na jay. Tsak mo na mo.
Agmemesa. Nakawalon samot ng nabir. Ang kaman sa lusudan no, kahit nati kadkadwa. Agawid tan, rabi, muna kalatan partner. Ora gasagay sa atang matib kotse. Asin ka man na dyan nga babae. Baring no maka-iskora kita. Di mo kahit di GRO. Diyan kahit GRO. Dahil nga rin estranghero kahit mo. Basta. Anat kurso natin maging kuha na. Talapsat no ko na eh. Gracia. Adaywam kid din. Saan na ka napilit manong name ni Carlo nga rimuari today tangabar. Imuna lang nga nagawid kan inasit gak ti babae. Hello. Hi. May I join you? Sana kimita manong. Tinaugan naman ti baso na. Mabaling ka din nga kaduain ka? Oh, baka alis to ka mamartek no saan ka agpulutan. Nagpalakpakak man. Yung mighty waiter. Pulutan man. Dati man crispy bagbagis. Okay? Sige sir, mamilang. Ay, kanak pa beer ko Kadawang beer ko ni. Miss, kahit mo pa Mangtid ka to upat na beer. Okay? Okay sir, mamilang. Alis to Takil to tip mo. Manong name sa anak lata kitaan. Diyan man makita trupa na kapag may lingid si buok na. Yung mo landis manong name ti buok na. Kaging ka nga timtengen manong name ti beer ken pulutan. Miss, pulutan no? Nahimas na ito Karagam ta tiyan mo tapsang ka na mabartek. Dito Gabuta sana may kaskaso manong name na paano ko imabay asigod. Uno na panak nagtugaw iti abay na. Manong nemi. Inuwalin ko tagoy oyayo abuok na nga nanglangid iti rupa na. So pala parang kita na kanya. Mind your own business. Sorry. Jack na Albert. Siyak mati Marites. Mare, anet latest. Tungpahan ka kahit mo. sorry Marites. Ako ko lang na dyan. Abi nga may mesa ka. Kasanong ko may mesa ka, dadaka mo ten. Okay lang kayo ka, no? Kaduan ka. Okay lang. Masapul ko kaduan. Abi nga min, ngagbay mesa ka. Nakagbay mesa. Nakagbay mesa. Adda ka nga kaduak ko na. Haan itay. Kita, lagmay mesa kita, itawang kapay. Sige, api nga min sanggay mas nagasigod. Ala, uminom ta ka ron. Ala, agpulutan ta. Lumanang kitahaek manong name ket kitahaen nakmet. Umisamak sa kukidayan. Ag thumbs up met mano. Alakit nakaatok manin ti minom. Baglagi din ta karais buwak mano. Dinaudi nga mapangko manong name iti CR. Editak subliak iti ayan na nagbaliwan ti langana. Saan nga nakadumog. Nawayan nga makitak tirupan naman saanin nga pasalsali wano may lingid haanin nga aglingid buok inamloy na naglapsat nagmayat na kinibibig na nabartek kan sa maten matmaturog kan sa maten siriringak makita mo nga nakamulagat no nagdumog ako man daindog sulkon tibi sub-sub ko tila bisaan nakaturog ako. Kahit mo kadingan makapagplastar ka maturog. Ngunit kahit mo asawan. Mapangkita na lamis ng lugar. Nalamis mo dito Naulimat ng lugar. Adalukan mo? Awan. Saka dakot sek. Mabilang Dumagag gumanot bill mo. Bill ta. Tapos siya akong nagbayad.
Kalpasan na. Nakto magadarin yung kotsek tayo yun kung siya kontak no na lamis sa sigod. Okay? Gabatasan nga guning manong naming siguro silence is yes. Nabang kuminayadan tibil, napanag na itinang at garakyak iti kotsek, pinagandar ko, inyon ko ti ko. Hindi agsubliak manong naming akong matan. Naglukot ko yan. Na may saan nagsamatan. Ayan nan. Yung sakpit na nagbayad tibil na. Kung nakalo, makapanakpakak mo lang. Niyakit kinamahalas ko na ya. Basta saan na kami nagustuhan ni Ani. Ita, adat tuloy at Marites nga. Ngayon nakita manong. Napanggamit siya. Sinabat ko. Let's go. Nutoy. Ito tayo kaparing akti kotsek. May ay? Ramido. Atibayan ka. Medyo basing-basing ka eh. Atibayan ka. Inakbay ko manong nemi. Sinalabay ko. Indrakos na matitakyag na iti sikat ko. Apo? Mayat. Ay, damat la pangibok-bukak na ito na pinitipos ongko ko na. Lumapay. Napingata. Nini, umar-araw ko ba din? Sagura ka pala nga. Nampay lang nga dito eh. Mga turo ako. Ana, itinto ko nagtikot sa kon. Lukat ko tirida manong naming. Lukang kan. Kanay, nagalam-lamisan. Inyilad na manong naming katnay. Agur-uro ka. Pangipanak nga rot kang kuha na ita. Iti hotel nga check-in ak kumama nun name kini ani nga girlfriend ko. Sadya kon nga tinurong. Yung parking kon manong name iti kotse kalpasan na riniing ko. Marites. Tess? Naguruk pa eh. Tess. Test. Testing mic. Marites. Test. Napanaglat na nagbayad din iti counter, manong. Sir, check-in ka, siksika. Nagkakaduwak. Diyan ko check. Nakaturo kami ni. Nagbayad ako lang muna. Sa ako tumapanalain. Okay, sir. Dito tulbek, sir. Ken, ito masapul yun. Mabaling ka din nga umayo ito idanonin, ha? Ken, walid na kurder ti ko? Ti kape? Kahit ko kape. Sige, sir. Idanomin tulad ang aruden. Hindi pa nakitikot siya manong name, dilukat ko tiri daw ni. Marites? Ba't ba rin? Manong name, pinalawlawak ti tricycle no tuyan na. Niya, di mo sa gaya. Nakatugaw. Sapo. Marites, sabi nga nagkriin ka, kapit di mo sa aga. Umaykan. Sa kuroyin ka. Ika, ma'am, kung ba't kayo tatangad ko? Amo titay, ma'am. Ikapat mo titangad ko. Dita, basta. Sige, patulog ka lang. Kumpet ka kanya. Masangsang awan na tinupak, mano. Agad bihir ang naimas. Pinadas ko man ginamalan di kiti lips na. Wow, bumales. Dardaras ko na nung namin sinapol ti kwarto. Kakaasya ka na nga klinis ako nilokatan ng tiridaw manong namin. Simbrekak na pangko, impaida ni sunay ti kama. Sinubliak tiridaw, sa ko indrakap nga inlak, indubol lak. Hinikat ko ti arwatek manong namin. Hinikat ko amin-aminin. Kat kastaon ti rungsot na ko nung. Agtutur ka, my friend. Nagtutur ka. Kasalsalita ko na. Dato'y torturusok man. Sa akin sublat manong naming inuksob ni Marites. Manong naming nagmayat ti pamagina. Natsak mariro inauna labasit ngim ni Ani. Ngim baka inoon ang siyak. Yung nagmayat manong nemi di barokong na.
Opo, inikat ko pa yan manong nemi ni Pandi. Oh, di mo na nginaramid ko manong nemi. Mansanas nga dagos ti kinaramkam ko kunong. Idadamo manong nemi saan ko mariing. Ni medyo pinasaktak. Ginagat ko. Aray. Nakaringan. Inyan adak manong nemi nga kinaramkam ko. Leo. Leo ko na. Leo. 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 Love me, Leo. Leo, love me. Isardin ko kumama nung name it. Leo ko na naman. Albert ko naman ako. Nakumang binay ako na. Tiyan mo na siguro kat siyak ti Leo. Sinunin Leo ti biyag na. Bayamon. Ori sinot Leo tan. Basta mga manong naimi rininek ko. Dagiti bibig ko. Manong naimi kadagiti mansanas na. Nadlaw ko manong naimi nga idurduron na ti ulok. Come on Leo. Leo kasi dati Leo. Come on. Idurduron na agingga naman on naimi ti nagbaitanan di kiti legs na ngat kasta urin ti kalawat ti kayang manong naimi ayam mo ko kaya nakanak inarsibsib ko naman Leo Albert ko na Leo Leo isarek mo Leo tiana isarek mo dadilam Leo dila ka no isarek ko isarek ko pagkutsi-kutsi Leo tinungpal ko Leo Leo I love you Leo kunak lanusan na kun nga kayat Leo Leo imbag lagi din ta nag-check-in tamat lang Leo paspasam Leo Leo binaybay akon manong nemi nga Leo lang nga Leo taslak matan nagbaling nga Leon manong nemi nga talaga nga nag-asak-asak nagbasak-basak iti kuweba napang ko pa kinikinit manong nemi ti perlas iti tenga unot tuktok ti ruangan ti kuweba napang ko pa inamalan manong nemi sa ko sinapsap ko naman gada Leo sinutan ti Leo nga bagbagan naging ka manong naming asla di sinsenyas na kaslay bagbagan siyakmet na ginuyod na ti sakak manong naming kat ni napanin iti ulo na kiti insakmul na matandi Leo apay nga bimasit Hala? Bimasit? Bali, Leo. Leo. Alas, mangang kamad, Leo. Kahit ko ti mamintalo. Taktakal ka ni Leo. Abi, bimasit ka no. Bayam latan. Aging ka nga siyakbet lang manong name itinang i-plaster ti bagi takayat kun manong iti agindayon ka nagkabalyo. Huwain manong nemi, imbiyat ko nga roden, tibas-basit ng ni Leo. Leo. Agmulagat ka ngamin at numakit ng Leo, no saan ti bagbagam. Nimutan nga tagmulagat manong nasipngit idayam ni. Leo. Manso. Mayo, Leo Manso. Basta una yun, manong name, iti panagyagyag ko. Panagkabalyok ko na, yagyag-yagin ko lang. Alis lang, Leo. Mapanak man yun, Leo. Leo. Imbaglagid din, manong name, iti nakakondisyon na. Oral namin, isuna manong, taimbagana, pakilimana ka nun. Pwede mapamatan tiriknak, manong name,
Gatore lakla kinayat kitan ta nagsabat pa'y trik namin. Oh, Leo. Leo. Kas nalalak, ninot-not manong nimi. Agkagat. Dito ingiwat ng baba. Sinipsipan na gusto. Ora limok na nga dinauras man. Kat dimsagak kas lakla na nubtuog nga bungat niyog. Gapot kina inapaot mi manong. Kas lakla na akasan ti adu nga pigsa. Edi paguniak manong nemi agur-urok manin. Kunana. Ito mo palit babae nga pigsta-urok na. Mabisinat. Ay nadagayam kaping order ko. Timawag ako iti counter. Yes, sir? Iti kaping order ko. Nagtugtugtug ako kita, sir. Hindi kayo matilukat. Ay, madamat fight itay. Huwag nga ron. Nagpigsat asog ta partner mo. Kadi, Leo lang ang Leo. Nangig mo. Nagpigsa, sir. Sir Leo. Saan nga Leo't nagang ko? Sabi ko, dito bagbaga dyan partner yun, sir. O, di mabalin ito ang pagpapigsa. At sir, gurder tayo. Kasunong kabayag ng mauray. 15 to 20 minutes, sir. Alaman. Alam, tadakil ito tip mo. Wan, sir. Naglaying na partner mo, sir. Nagpindas, ti asog na. Leo nga Leo. Nagluko na dyan. Siguro, dapan na siguro in the pill, tilapayag na tiridaw. Bulong tiridaw, iso nga nangig na. Ngayon talaga kami napigsa. Uri nga tatabangin nga kwarto. Baka nangig na pa. Halangan dyan asog na napigsa. Pati urok na. Ang nalapsat na. So na lang ta medyo dabuyong na. Dapat lang ni pagsaak ti aram ko nga saan nga natuloy kini ani. Anang arod kadimat kahit ni ani kada dapat nakasagana. Ngam anatan na pasama. Kuna nantay nga kunak man laing no saan na ko nakayat. Kunak man lang no saan tan nag-check-in. Kas nagpadpada kami tigasat ka dito ya. Itay kahit kung i-check-in ni ani ng tinakayat. Dito yung met. Baka kahit na kumamad nag-check-in na kini Leo. Ngayon sabat na kahit ni Leo. So nga tinaramid na. May naginom. Agas mat tinaramid ko. Dakam tinagsinarak. Dakam tinagpin na gusto. Kita mong kadlay. Kaya tinamasar-sarakan. E di si Bang Peten di order manong nemi. Tagkaldo ako na. Sa ko rin niing di malpasa. Marites. Tess. Tess. Oh my God. Kaldo ka. Leo. Agmulagat ka kami na tapno makitam no sinot ka sa salita. Nagmulagat nagbeso mano. Nagigtot. Sino ka? Anya tinarabid mo kanya? Siya ni Albert. Sino Albert? Imposible. Hanggang matpay na barte ko na itaya. At datang ang padpada itibar. Gapotag may saka. Inasidgan ka. Kinaduaan ka. Imbaga ka Albert tinagang ko. Maritas ko naman. Kinahit mo ito na ginamta. Aging ka nga, makaturo ka kung munang. Kahit mo, mapantay ti hotel ko, huwag mo naman. Nakaturo ka pag hindi angin sa rekod to eh. Riniing ka. Kada gitinabara nga, agek ko. Saan nga siya ni Leo? Saan nga siya ni Leo? Kasta saan nga ni Leo, yung tagikwa ka niya. Di kinaromansa. Kinang ka, nangang kamit.
nagkinanta. Sa mo yung baga kanyak nga, happy bimasit ko nang. Nadlaw ko, bimasit. Kaya mo sa nagdakil ka ni Leo, hindi siya. Ngam napapaot ka. Ngam mapay napasamak. Saan ko maruming mapasamak? Di adadamanin nga saan ako nakayat ni Leo. Sagbay kang tulit ang pagsalitaan da ita. Mekan? O, dito tuwal yan, mabaing kang makikita ta kita. Maselan nga pasat ti bagim. Balabal mo. Hindi nagdigos. O, sige. Gusto ko na. Hindi ka pala ako nagdigos sa kantumangan. Sa tantumangan ang kinaan. Ano? Kawan? Mabigla nga rod. Sumublatak tumat ng digos. Ano nga tanong mapang kudanunin? Agur kanak, madanunin. Ano pa naman inlak? Sayang, agur ka tagtugtugan. Open the door. Abay, sumublat kan to. Ano ka tanong, agad dan tataglin nung blood ta. Nandiyak kaya, diyak naruam. Kaya ko si siyak na tagdigos. Kaya naruam kini Leo, ngagad na nagdigos. Mabaling ko kunak tinakam ko. Iti rumuaren manon na imintanan kanyak ti tuwalya. Sana din daras manon na iminga na panala ti arwaten mo. Agarwat kan? Okay na. Sige, agdigos ak ngarod. Mayat manintirik nak manong. Kinasasaritak na ito. Basbasit ka nung ngam ni Leo. Ngam napapautak ka nung. Mayat man. Insuot ng terwaten naman nun na imi dirumwarag di banyo. Nakabalabal kanyak ti tuwalya. Nanganggan? Nabaon? Paputot ko. Ibagak. Hanin? Kastalatan. Sige. Anang arod din. Maturog tan? Maturog kan tagawid akon. Pagawid ang garod. Rabihin, parbangon, no? Uray mo lang ang tibigat. Api nga ginundawayam ti panakabarte ko. Masensyakan. Kuway. Ada girlfriend ko. Nag-date kami. Diyan mo ka tumanugot at check-in kami. Hindi na kinayat. So, sakit tinakam ko na parang kiti bar ang naginumat. Diyan ka matang nasarakan. Kitsi ka. Anat napasama ka ni Leo. Napilpilit ka nagkita kami. Nag-dinner kami. Kung nagkangkuhan na nag-check-in kami, tamailiwak. Ngayon tinakayat. Sakit insida na akon. Insida na ka? Tapay. Kamu. No insida na kan, di sigakin siya kon. Kasunod ni Ani. Di nakmat po gusto, di babamon si kalatan. Sigurado ka? Man. Yan na kayo natamatan na pasamak kalata. Sa mesa, mapasamak tupay. Diba? Hanggang ayayatin. Ni Leo tipatpatig ko. Kitore man siya, sangkang ayayatin. Ni Ani tipatpatig ko. Maan niya tayo mo. Masurusuro na itong ayayatin. Masurusuro kang tumat ng ayayatin. Diba? Saan na ka nakayat ni Leo? Siya kundi makayat ka. So nga. Marites. Apay. Ikadak mo ng tarawatem. Ha? Di mo ka di kayat? Ng mga anak manen? Sigurado ka? Sigurado ha? Nginton rumorta dito, iawid naktong niya balayo? Ha? O, di mo gayam kaya? Tapi ko mangyawid ka. Sikakin siya nga ro din.
Anak pa yan nakasagana eh. Anda pala pagbasbasahin. Di ka awit ang nganutin. Ito naman damdaman, ito bigatin. Anda pa yung oras ta ni, maturog ta. Maturog ta, saan nakasagsagi dyan? Dubleta, di ka di mailiw. Dubleta. Kastoy, Leo. Hangasak ni Leo. Albert Kunam. Ay, Albert. Come on. Kapilit-pilit, hindi mo manong nemi. Hindi ang malak, di kiti lips na. Hindi ko lumabanin manong. Leo. Albert Kunam. Ay, Albert. Basta umayag ti balay yun Hampay lang ipakita tulaang, isurog tulaang keng kano sa dito ti balay ni. Ngayon, itulod ka to balay ti balay yo. Peso, sige nga rin. Leo, Albert. No kasano tinaramid mi itay, kaninaramid ko itay manong nemi. Kastamat manan tinaulit manong. Numuna talaga na rin ko. Baka no umay manin ti bellboy, hotel boy, kat mangig na manin ti, Albert, Albert. Aging gang induron naman ti ulok iti baba, sa nga bali ko nakta nagdigos binugwan na. At kastaone manin manong nemi ti pa nagsanap-sap ko. Kastaone manin ti pa nagasog na nga, Albert, Gabuta itay kadi baga nang isarek ko ti dilak inaramid ko sa kusinap sa panapaw panangangato at patong nan Ore lagtaul manong. Ngimsan nang kinalagkaguman pa manong naming nga kanin naman. Gabutasan naman takalikaguman, saklatan tinangan, manong naming at kastaunay at talaga ti panangingato, panangipangato, panang isurot na nukasta kasapsapak. Nukastang iwalawal ko manong naming ti dilak. Kuhain manong naming kastaunay manen tinamsa akak kang kuana. Tawari magana nga basbasit kanyak nakapapaotak kano iso impapaot ko ti adda iti baba. Oral lamitlo ko na, sa kalpasan na, lumata kaya't kubatan tagin na, ipangkon tagin na, akmet narikat, di pangko amin, di pigsak dito ko na. Iniibiyat ko manin, ti panak manong namin, narasuod manin, gano'n, oray, basbasit nga matulis, basbasit nga matulis. Kinakapapaot ka, Albert. Albert. Nakapapaot kami manin manong name ito, nakainana kami, kaya naka-change oil kami. Naka-charge kami manong. So nga dadamanin ti paot mi, simublat ko namin. Sumatan din ang roman sa kanyak manong. Naglayang kami gaya. Marites, siyak matindi agasog, Marites, kinan naman paano? Di na kaya't ngagadan kami, so kinan naman, medyo kagat-kagatan naman, Tamanin manong iso amis mo tinang isarek ket tinugawan na ko nam inyo kuyok na. Kahit mas maliit, matulis. Nakapapaot ka, Albert. Kayang-kaya, Albert. Uri ba min adot, Albert. Mamalak manin, Albert. Bet. Albert, bet. Uwain manong naming aging gana. Akas lalakla na paksuyan na dinambas ako na. Nagigganang kumanin ti orok na manong. Tinturog kumantan, masabol ti bagitina na.
No po na kit intun bigat inak pa lamang opisina. Iso tinang riing kanyak iti kabigatan naman nakasukatan. Dardaras ko matan tinaman nagsyahoy ng sukat. Hindi mamigat. Oh, apiks na pa ng kinang kanya. Naguguwa po kami ni Leo. Thank you. Ububing kang ni Leo. Kadi. Api nga minasaan na kanakayat ni Leo. Di na kayatin nga maistorbo ti pamilya na. Kahit mo asawa na, asawa na. Da. Medyo nalakayan. 57 na eh. Ha? Sumad lang napapauta ka, talakay madgaya man. Napaot man to ka na jay. So na lang ta, medyo tinakayatin na yun. Sobra gayang tilakay na ito. Ana? Sobra ka gayang tilakay ko na. Pampay nga lakay ni Leo. 57 na tilakay na si Dagd pa nag-senior na. Laklakay pa tilang ama. Sible aman. Ubing tilangan na. Bahala ka. Sige, hindi ka natin. Pagintulad ka nga. Di ba ipatultum mo muna di balay yo? Saan ito itulad di balay? Sige. Malapsan ta ka di. Yung bagak, ta-dress ko man. Malapsan ta. Sardeng ko sangot di balay man. Ninanang, kaya terobahin ang daldalos. Ay, Albert na, kapay kita ka lang. Mamilang tayo lokat ko di gay. Saan nang, adala ba't itulod ko? Agsubliak to. Diyan ito yung balay yo? Kakangay lang ang balay. Nga matagait na. Sige. Amok to umayak. Umay ka di balay? Nusang ka maoray di balay mi? Siyak ti uban di balay yo? Taapay. Kinapay ko naman katag. Diba? Dinakan kayat ni Ani. Kanjak na dinakmatan kayat ni Leo. Pagkatawa ka. Di mo kunain nga dinakpela kayat. Di mo kunain nga nakakayat. Basta. Manong nemi kaslawan anyaman kanyak day tangan ng ngayon. Kaslawan ti dumte nga problema manong. Yung garigatak manong nemi kinanamakam, ti opisina, kaya di makita nak ni Carlo. Partner, abis kat alam. Langak nga. Lumusod na kita matam. Kasla nakapaksoy ang aluko. Di ka managkaldo. Nagkaldo ak mo ta. Ano ta pasamak yung kada dyan nga babae. Nag-check-in kami, partner. Permi ang panakpak. Loko ka. Di mo kaya ti GRO, kaya't mo ti estranghero. Sama ti estranghero, namamok mo ti. Anat gapunan ang aping adasad yung lugar. Saan ka no akayat dati kuha na. Kabit na. Anong kabit na? Kabit isuna. Nakikabit iti daasawa na. Kat kabuta saan ang nakayat dati yung Leo, so ang asjay. Kahit na tagbarte. Dagpadpada kayo. Bunang padpada kami siga. Kahit kumusta man tilaban. Permisi ka. Ora lagsag sa kawisi tirik na aging gana ita. Nasolbar dyan problema. Sa amo nga napanakpak ni Ani. Ngayon da dyan mat ng estranghero. Yung tinapanakpak mo. Anong name iti break time tinawagak ni Ani? Anda matisuna to bisina damanong ni hangkam lang sangkam lang kopsinaan. Sumong bat. Yes, Albert. Ani, kumusta kan? Kung man nakagura na. Sabi ko makagura ka. Di ba? Pinaay ka. Mawatang kamat kat. Hanggamat pilitin natin mo kayat. Sa mo itong naulitan kasi nga naramid mo, ha? Loko ka. Nood na nakakita ka data. Nga data ti compound ti hotel. Hantaman si Mrek. Kaya timining na lata nagkaputay jay. Manano ko mga min. Kat boyfriend nakmet. Tsak pa'y kayat ko lang
Kaya hindi ka matpay nakasagana. Sige. Nagsagana tato pa lang harad. Paggraduaran ba ni ading mo? Di ba? Doon nagtulag ta. Sa tanto ang gurnong, baka 2 to 3 years more. Nagbayagan. Hindi ka makuray, it's up to you. Aman makuray. Kahit kabayatang di mo pa'y kayat. At damat sa bali nga panakpakak. Anan ako na? Awan. Baka magsapol ka mat sa bali, ha? Pag-reservam. Pangururayim kanyak. Kastaki nga lalaki kahit nga magananat ka. Baka makaalak at sakit mo. Tinagawid ak, iti kamalman na, manunay mi sinamat nak ni nanang. Ay, kunak man lado akong pedrantam ng kasawa. Di ba nagtutulagan tayo kapag basahin pa ni ading mo? Di bagbagayo na kat, umat kat. Amat pa kahit ni ani, uri siya, abaya. Ani, nga bagbagam no, ada simang pat nga, agdagan ti Marites. Anya? Abi nga yung palubos yun, Tanyan yung palubos. Nagtulagan nyo ka, no? Itay bigat, nakita ka, nagsarding dito, batog. Kunam ka, mabiglaing tanda pala itulog ko kunam. Isumat gayam na di nga Marites. Nagpat ng kagano ti hotel. Allah, abing minastrik yun. Agad yung mga naman na girlfriend mo. Ninaal niya lang, ani ti girlfriend ko na nang. Kaya sino nga rin nga Marites, check-in mo? Saan ko ka kaya? Isusapoy. Tinanang. Di ko maintawag ngayon muna kanyak no basta kinyo saan. Sakped na kimbasol. Kimbasol yung ka talaga Abi nga dito tinawagan dak ngayon muna. Agor ka pa lang ko na yung tinawagan dak pa lang basta kinyo muna saan. Tinawagan dak ko ma. Imbaga ko mga saan yung paspastrakin. Eh di nga parawaran. Sinapol ko isuna. Ni Vicky din ang sabat kanyak. E nata sa ngaili. So tagluto-luto Napanag ti kusina. Nakabistida. Naparabalay. Namlan Marites? Ada ka kayo honey? Oh, honey. Ang batanak. Apay nga ka to. Nagtulagan ta. Ano nga nagtulagan ta? Ibagbagakas ta? Kung nakamalano. Among nga the girlfriend ko. Di mo matan kahit isuna ta. Na kahit di paya. Huri pay. Kasi ka nga ron. Patsim nga ron ka kahit ka subra tilakay. Puning ka matan. So, itanetan. Gusto nil pa nagpapapas mo. I love you ka lang, I love you. Ni magpagaking ka, I love you Sika ati Leo nga Leo. Ita ikuan, gabutan mo kang siyak ti Albert. Albert ko naman tan, ati magbagaking ka, I love you. Nugastang, inakayat. Awan tinagbaling nga relasyon ta. Kasanungan na siya ng patnag. Nagkinursa na data lang. So nga gawid ka. Uy, di nga kasangit na kasta. Hanak malalo kayo, babang nakasta pa nagdrama mo. Bada kayo aming nga lalaki. Sige. Nagawid ang arudan, di babawik. Timbagat ki ni Papa. Baba yung nagbaga ni Papa nga. Nga. Dinakon kayat Papaada kayo. Talaga ka man di ka mat kinayat ka. Hanga di na kan kayat, di kan kayat gabot talaga ka di kinayat. Check pa yung mapagsusurti bagbaga. Pamanam. Nakalanda kita rawatek. Sarap ko di silid mo. Inakagsukat. Sinurot ko met man. Naglamos iti sangwanak. Pwede ka lang mabay naglamos iti sangwanak.
Nagkabayin ko. Gusto ko naman panangmansum ito na ito nga bagi-idi. Hindi pa lang Arthur Ryan. Nagbadukan. Di ka anginan, tigas na ngalangam. Baka numar-arit ka. Ha? Baka mar-arit ka, makakita ka niya. Tigas to na lang at. Baka iba ba yung timagam nga papanahon na. Albert, di ka mailiw. Kasta ulit parang karam-karam mo dito barukong ko, edi, no? Naging mas pandangan mo dito, eh. Di ka mailiw. Pumanokan. Kinunak manong nemi kit timmalikod akong rimuar ko niti kwarto. Di makadakas manong nemi idirumuaren ni Marites. Isumat ni pasabat ni Vicky nga kamsat ko. Manong, ada ni manang ani. Hala? Ada ni manang ani? Apa ka no? Tsaka mo. Ay, ala, nakita na ni Marites. Nihamat na ito yung mapaspasama kang Diyos ko. Kunak. Nagsardeng manong namin ni Marites. Sana yung patuloy ng imbasidag iti ruangan. Iti gate. Ngim ni Ani manong namin iti simrek. Albert? Sino ka? Sinulusod na ka ni Marites. Sika sino ka? Siya ni Ani. Ti girlfriend Albert. Sika kayam ti Ani. Siya ni Marites. Siya ti kina-check-in ni Albert idarabi. Ha? Sa mukha no akayat. Iso nga, hindi makita na. Da kami natin nag-check-in. Naglaing ni Albert. Puto ka na pagbagan. O result so ito kong Albert, inakon, umayag tumanin. Ha? Sweetheart, I love you. Diyos ko. Ay, Ani, dumanong ka. Saanin? Anong saanin? Di ba? Di ba, Gam? Di ba, indebted mo? Pumanaw ka batin. Ani, babit lang. Manong Naimi, kinamakam ko. Ang gawin ko, ibatan na Albert. Kasta kagayam. Saan ka lang mapagustuhan? Tilanta nga mabay dito ang check-in mo. Sino na dyan Marites? Sumrek na dito nagtilawlawag ko ka. Awanin talas ka ng ilawlawag mo. Asal sarod-sudi mo sa sino, isong umamatati uneg. Sige. Ngayon sa mong igawid na dyan Marites? Tsaka sa pulan ni Sona. Simrek kat nagtugaw. Oh, ano ita? Ni Marites kat pasit lang iti di mapagpakadaan. Siguro gaputi inom. Gapot agbatpata ka mga nabartek. Iso ka siyay. Iso na saan ka dong kinayat nga nag-check-in da iti boyfriend na. Agastamat ka na ta. So nga, agpadpada kayo nga saan nga na i-check-in. Kat gapot na kayo nag-check-in, kat na kayo nga duwati nag-check-in. Uwen. Ngayon sikat ipatpatig ko. So gapo na nga pinapanaw ko ngay. Wag gusto dumteng ka. Tapos matuktarak teramin mo. Yung baglaki din. Ito talagang sangkupay na ipaiti amin namin ko kinin ka. Albert. Narukup ka. Ani. Gagangilang dito at lalaki. Gagangilang dito at lalaki ko nam to. Nag-asawa takit maiyalaw ang katibay sa nga babae. Once kang ginaromon, tibay sa nga babae. At na kayo papananan. Palang lipot mo kanya. Kadan ti relasyon nyo. Samat nga rin nga mako na nga GRO. Inakon. Ani, please, mawatan ako ma. Awan tinaskin nga watakin ka. Nagbabawi ka ng aping mayak. Yung tapno ang mamok ti kinapod mo. Baglagi din niya. Introturunok na po Diyos. Nakasansiyan ka talaga na po Diyos kanya.
Tano, sana ko ngayon madito, jak kumapay na doktalan. Kaya nagtultuloy kumalatat pa ng lukom kanya. Saan ka nang lukon ka ba? Pinapanaw ko nga ro din. Mawat anak ko ma. Titakan. Ani, please, mawat anak ko ma. Please, ani. Ngayon kaskas di nga saan na kung ngayon taltalek manong na oray ko na nadanog diding nga semento manong na aray ko. Nanaalo ko, nagbasol at diding nga danog. Masol mo agago. Di ka duman makapatep-tepal, di ka makatututor. Ito na po ko mo ti girlfriend mo. Baka agsublin dumanin na dyan nga marites. Nanang naumay di dyan nga papahisan mo paspastriken. Ya po aya. Sulbarik tubad lang ti problema may kanayaan eh. Kagangay lang takapaspasamang ti amin. Ludubliak tong harmoniso na katarabidak. Barbaring mamaloko ko pitirik na na. Kamalman na manunemi rumrumuara kong dibisina at green cellphone ko. Ni Nanang. Hello, Nang. Ada ka di ba rin natin ang marites? Saan nga isot at dahanak ko? Papang na ka no? Papang ni Marites? Adad ta? Pulis gayam ti amana. Pulis. Saan ko pinastrek? Gabuta urahin ka. Tas na kayo tagsarita. Ano tarantana? Kit may panggap ka. Kada di napaarabid mo ti anak na. Masikog gayam na dyan ang babae. Lanang amuyo nga sanga siya tama na sikog na. Hindi lang kaano lang na di nga rabi nga parang nagsarita kay ti amana. Diyos ko. Yaman din. Dumaktagkal mo din ti problema. Nga si kamad lahat akin aramid ti problema. Saan ang agawid? Dalatakan ka, no? Ilimangam ti amana. Nabiminas na agsango kayo. Madmadi anak ko na ilimangam. Kasano nga rin na paltugan na. Kita dati kami tituunag ti balay. Pastrega ko na taumay kan. Punay mati. Mabuti nga, gawid na. Ada-ada. Nga saan nga masulbat ti problema, no? Liklikam. Sangwam ti problema ako na ada. Da kami mat. Sana ka da basta dangaran siguro. Parang name yan na nervyos ko. Pinaturad ko ti riknak. Saan ko impakita manong name nga mabuti nga. Dakagang sir. Sorry no, napaot man di panagurayo. Sika ni Albert. Wan sir. Sika di nakasikogi di anak ko. Saan nga siya sir? Ngayon sika di bagana. Sir din gandak. Baga kada kayo di puno. Ibaga kada kayo no kasanungan na pasamang ti amin. In-explain ko manong name. Manipudrugi aging gati amin. No kasta, saan nga sika? Saan sir? Ure mamalin yung DNA test? Saan nga siya takin putot? Saan nga siya takin aramid? Masikog na. Diyan ka mo nga masikog. Nestorya na kanya, nga 57 years old nga aking kabit kang kuwana. Siguro sa nakaalaan na. Nga saan ka nung nakayat na dyan nga lalaki nga mariribok ti pamilya na. Amom ka din siya, no? Di naman din bagasan, no at nagan na. Nilang anit makaiba ka, no sino. Ngayon ti sa lodsod, di mo kayat nga ikasarte anak ko. Kasano ko, mga ikasar ko, saan ka na umang relasyon mi? Kaya Diyos saman, siya tagbaling nga ama, saan ko man naputot? Kaya ibang pagkaasikan ka. Ngayon kasar mo anak ko. Tapno saan nga, aganak kabalasang. I'm sorry, sir.
Saan ko mabaling nga kasarga mo to, saan ko mat nga batbatek. Lupayat na napasamak ka na kami, di may isang nagbatang. Palutputan nyo na anak sir, no, sino tinakaputod kang kuha na. Taisot ti kasarita yo. Ngayon na ko naman si asawa o maramid. Kahit ko kumangasang nga nakabalasang ti anak ko. Kakaisuna nga anak ko nga babae. Samad nga rin mabalinsan nga siyak. Sige. Sana nga rin nga baybayag ka. Pasensya ka na. Okay lang, sir. Okay, matap nung malulawagan ti amin. Hindi makapanawan manong nemi. Orek lalim magtungang ibagati. Oh, yes! Oy, tumaminsan, saan ka basta mangitik-check-in, loko, dandanikan. Unang, jack to kaya atin. Loko to, amum ano, sino na itang tao, nga di ka lata basta, oh, Jesus. Kasano na si asawa na dyan? Kahit na di ko mapulis ti asawa na, kahit na pa mo check-in. Kasano na papatayin na ka di asawa na, no? At si asawa ko ma. Amok tumaminsan nang, jakon kayat. Current tumad nga, di mo naman ipag sa tiarim mo, tila damat ti check-in mo, ardong. Manong nemi, napang ko inulit-ulit a pinasyar ni Ani. Flowers for you, Ani. Haped da ka man eh. Kaya ko yung panagnagkan ka, nga talagang sikat ipat-patek ko. Kada dyan nga rin ng Marites, Ani, nasolusyon Ani. Inabot na nang imay pa niya papangnag at sarhento a polis. Lawlawak ko kingwa na ti amin. Saan nga mabalimpang yung papilit ani Marites, ti bagina nga mata talaga nga awang relasyon mi. Imay pa yun ti amana. Sinulsod doon, relasyon mi, awang ko na ka. Sinulsod doon, siya ti ama jay, sikog na, saan ko na ka? Tama sikog pagaya ma. Loko ka. Napang ka nagsibog sa mga mula. Di mo to namin kahit tagpasibog. Loko. Edi aga nga ay manon nemi na alukoy kumitlaing tirik na ni Ani. Abag isumat edi manon nemi nga graduaren ni Vicky nga ading ko. May sapi nga tawen ko na. Baka saan ka makauray. Hala, maakulat ta. Agsabol ka dito, mabalim mong i-check-in. Saanin? No, makaaram ako na kat. Imagine ang galatat. Long ardo. Edi ang dama manong nemi your ori mo palaing kaniya Ani. Iti makumpleto nga may sangatawen sa kamtuag kalaysa. Kalpasa nga nagturpus ni ading ko. Next year, maybe maybe month of June, manong nemi, nasunton pa nagkalaysa mi kini Ani. Ganito na ikalaysak, Virgin Suna, kitdumteng tirabi, ama. Namnamay kong roraik dito nga panakpak, manong nemi. Palubos ti apo. So agan anad matisuna, liglig ako na kiti babae, nga mang susulisog kanya, nga pa-check-in. Saan ko nga nulitan pa, manong nemi, tinapasama kiti may sangarabi, nga damay sa Marites, nga kina-check-in ko. Dito nga rod, manong nemi, di pagkasalita, kat namnamam, nga ipakamuang kanton, ito nagkalaysa kam, kini Ani, kat sabi ko mata may karkariak manong. May karkari kami kunak kuma, nagbalinto nga anak yu ti kasaro. Palubos ti apo. Sabi ko mata nakaibati ang iti adal, balaag ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti pana ka nagbuya. More power to your program, anong and God bless. Tuy agyaman nga pagayam mo, Albert.